At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiraksat, ken liwliwa kabayata ribiting kay paraktar trabaho, wenno padagina na. Kuyugan da karod, gagayem ko dita taintay din gen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita! Pang-asiyo apo, sandak ka di atil-tilawan, awan ti baso ko. Anyamat da ito at tao, agpakpakaasi ti timot na. Ngam nakaisip mo Kaddan sa salasal pa. Nay. Ano nga rod, kat nangag ko nga ada ng tugtog iti ruangan. Ti amok no, dagiti obe nga mangluloko manan. Tar litikak mandangan ti ulo da. Nay, saan ka diya? Saan ka di? Esos? Saan na si Kati kung kunak, apo pulis. Pangasyo saan da ka tiltiliwan? Iba ta akong dagiti iba to. Napagbindutan na kaya mapulis Gapo iti dahito yung apokis ko. Ngayon pagabigat yun, sir. Anyat may paimig ka na kaya? Siya gayam ni Ralphie, kabagyak ni Manang Kristala. Masaksakit ka nung amin nila kay Alfonso ng asawa na kat kasapulan na ti kadwa iti negosyo da. Oray driver no daduma. Ay! Na kayo nga natirayan na. Nabayagan na nakasukat ng San Mary Primar. Nakanan kayo, sir. No. Ang lisi ka. At namakastrak ni Sir Rafi. Ay, wun kaya man na. Ngayon di nakitiliwan na. Apo pulis. Saan ka madanagan? Ta saan ka pulis? Kan Pepita, saan nagmawawagan iti sir? Ralphie ko namlatan, ta driver na lang ni Madam Cristala. Ay sir, Rapi. Agrisi ka, talong muwarak. Nakgumatang iti candy. Kaita, nawayat ti dalan mo, nonong. Nakayayat gayang dito akad kadwayo Ubing. Ken, gumatangak pa iti sigarilyo. Wala ni Daddy Alfonso. Sana ka nga agin inuman iti arak. Dadadla ka nga anginan no kwa ti utak ko. O sige, mapala ko na. Nay. Kunat da salasaltik na. Agin inom gayam iti arak, kanagsigsigarilyo pa Kanapay agas iti pagnana. Unamot ti widawid na sa agpakkapak nga magna. Ay! Tiprong amag na. Masapak ano akinayang da. Di man dagapailaan. Kung kalo umunag kayo, tarikap ko ti widaw. Saan nga minakayat ni Madam Cristala? Nakalukat da ito. Itay pa nga urayin ka, Ralphie. Apay nagpayad ka. Dahito itirigat na ti awan bukod na lugan. Uray motor lako ma. Nagrigat man namin tagbisikleta. Nakisarsarita ka pa lang aming kadapipita kan nonong. Naman na ti pabanak. Pagungtak tayo takatulong. Saan ka din nga agungunget, madadala tapintas mo. Isos apo. Nagmayat nga tan asay upang tibanglong. Pagtala ka man. Ang mga makita na ka ni Pipita. Uno kala at arumar na Alfonso. Kung pa namasaksakit ti asawa. Gagangay asaanan ang makabalbalin. Talakay nga rudan. Ni Nonong Gayam, kawag yan ni Alfonso. Nang imbilang na nga anak ta, inampunda. Awan ka na anak da, itiday di Sirya ka nga asawa na. Agam pumutlaan, day tayo pala na kurkurang naman. Agan nagkakin ni Nonong. Una yan. Agisam-isam lang. Kila at adumano. Ada nangagaw akasarsarita ni Kristala. Katimag ti lalaki. Nga masado sa kabimangon ta nasakit manan ti bagbagit. Ralphie ka no tinagan na, Sir Alfonso. Kapag yan sa ni Madam Cristala, kadwa na amang tariwid pwede di kompanyayo, kan driver na matang. Sa di na lang niyam amo kanya akong himanaw laktan asaan ang nagpakada. Kunak mo simrak di ti kwartuyo, sir. Nakita mo din ang turong ti kwartuyo. Ay, amang ano si Mirip na laeng. Nakatalikudak nga na itay. Hay, kastoy, ti lumakayan. Apay akos ko sila pan Kristala. Madlawa talaga akurang ka itilailo. Sanak man na sursurunan si ka, Ralphie. Kaya't mo, tay babawag ti pangalakin ka driver ko. Ay kaon saan? Narigat yung sapol iti pagtrabahuan. Numuna ta sa anak lang ang driver mo.
Katulungan na pa amang tartarawid iti negosyo kanila kay Alfonso. No, agisam-isam ka ngamin. Ha? Kasi da, panagkabagyan nyo kininunong nga da, salpak na. Unay ka matay. Malagip ko kayam. Nagpintas ka. Adumot nga to tinag-aram kan kay diyan niya. Apay, ayan no laklakayan. Inusar ko lang ti utek ko, Ralphie. Ano ko ma, nalaklakayan. No muna pa lang aldaw pa nagtrabaho kan ka. Kaya't na ko nabusog, Kristal. Amangan no lumukwe ka kadinaoras. Oray di ka inawi sa mga dito'y restaurant. Unang nga ta, ajak nadlaw amabmabsok ti matam, amang buybuya kadagiti empleyada. Kat mo nagkikitang matinindag iti kawusda. Amo, weakness ko, tinapudaw. Kat siya, sa anak ka di anak po daw, iti panagkitam ha? Nay, kaya't nagsapay asulisugay. Saan tala madamamang mga tumpaan ka? Saan na? Amom, talaga ajak maamiri sa panunutay. No, apay akinayat mo ti... Jak amo? Sana mababalaw. Nagdakkel ti pasdag ti negosyo. Ado pa, iti sabali apasdag ti negosyo a paupaan nila kay. Sabali lang, dagiti apartment. Nalawa pa iti talon na. Nagasat ka talaga. Kung nagasat mo tila kay Alfonso ka. Dahil yung talakayin kung saan na kan ama-anakan. Nangampon ngagpaiso, ni pay nonong, nga addamulmulloong na. Dahil takano ti pakasdaawa. Mabalin, saan da pa'y anadlaw idi ubing pa'y kan kabagyan na. Kahit isang araw ti kaagaw mo, kadagiti sanipan nila kay Alfonso, no bilang ta matilmon na ti angis na. Saan ko nga ibilbilang akainagaw ko ni Nonong kadagiti kinabak ng ni Alfonso. Salpak matilo ko. Kan ampon laan. Agpada ti karbangan ti legal nga anak kinampon. Ngayon pagpay ti anak ka, tiruar, tabasit lang ti matawid na. Iso nga ron nga inayaban ka nga trabaho kanya. Takatulungan ka kadagiti plano. Saan anari ka pagsaritaan dahi ta, Kristala? Basta ka na yun abusugan na. Sa kiram-kiraman na. Pagtal na aman nagita mata. Sige, mangantakit din. Nagsublitan to ni Jay opisina. Besena kluunan, tibita. Yung may mas doon ma. Busto-busto ka, akin na yun. Ang busog ka. Mas ha? Ano naman kakang kanunong? Hindi ka akong umatway? Ape nga ungutap, no saan laki di aga dakdakis bagam. Ay, mas talaga Di mo ka di mabalin na plastaran na ubing-ubing alangam? Kaslawan mo na kanakam mo kami ni Tikas na alangam. May mayat lang nga din di panagsook pipita. Tama, saan ka mawawatan? Kasi di namin sangal daw. Nakalagraksak ka nakisarsarita ka dagiti umpi. Nujak na sigot tinaganawakan ka. Tinikulang mga daida. Talaga? Bigla-bigla ti aramid mo. Kanayan namin na nakaisong ka no, no? Mas? Isong oray siya. Yakamo no naragsakak mo't punmon makakaungotak no nagduman. Pipita! Danom! Isplana! Mabilaan! Papal ka to lang kami natapal. Yam-yaman na kitiyadyo, Pipita. Palanat din. Kasano ni kami ispalaan? Subo ka lang, subo lita adobo. Sa kantong katawa, kat napumpun mo tangiwat mo, nyangay. Tinyigan kayo ti kanan nyo, Daddy. Sa akong timang pakan kada kayo. Kabaalan nyo kaditi bumangot. Tulungan nakbar nga ron na bumangon, Nonong. Ay, nagrigat lakit din tilakay. Kumpat kayo nga rod kanya. Yawat yo ti imayo kanya. Ay, nalintag mat gayam ti panagsaom no kayat mo. Agar artista ka lang, Daddy. Apay, awan ka di ti panagtalat mo ken ni Pipita. Diyan ka mo, Daddy. Nagmayat nga rod ti agartista. Ala, mangan kayo. Tagan ni storya tayo. Untun madamdama. Ay, nabsugak ka talaga, Nonong. Agyaman aklaunay. Anya ti kayat mo apagsaritaan ta. Amangan no paulit mo manen apa istorya kanyak.
ti pagkasaritaan da pag-ong kentukak. Saan, Daddy? May panggap kini Ralphie. Nakita yo ka din. Nangagkulaang akasarsarita ni Kristala. Saan pa nga iniam-am mo ni mamim kanya. Nagubing ang mamit ni Kristala. Balasa kayo asawa nyo. Daddy, malagip yun ni Ralphie. Linuklukok itay bigat. Himbagak ka pulis. Oh, kanya ka di tilangana. Natayag. Kalkalaingan na tibagina. Kasla pulis ti pukis na. Kabagyan ka nun ni Kristala. Impakada ni Kristala idi kanyak. Nga alain na a driver na. Ken kadwa na amang tarawid-wid iti negosyo. Ketuan kunak. Tanay lakayak matayin. Ad-adda matayin na nakaidta aklangan. Kunin mo ano? Nagmayat-mat kayan, di ba nagsauna? Agar okay lang kayan. Saan na kaming katanasipunan, di kagat iti asidin dahil nagsasarita ka ni Sir Alfonso. Ay, nakaturog ni Sir Alfonso, Nana Dorina. Ure ni Nonong nakaturog mal. Nagkaidada, nalawamat kami ni Katrina. Sanda ka din nga agkakaida kini Kristala. No, dumalaan. Adada nga iti Master Pedro, iti nga ito ti pagturugan na. Ngam numasatot nga umulay. Agkaidada ken Sir Alfonso. Ay, day tati, dilawag iti kasinsin ko. No apayaan ng asawa pay laan. Adamot ni Nono nga ampun na amang tarakan ken ko na. Adda ka paya katulong na pipita. Alfonso, ururayag amariin ka. Tay-tay-imay ka. Pinakita kini pipita iti kwartom kat matmaturog kayo kano kini Nono. Ay, kasla makaturturog at pay lang aro, Dorina. Ay katagmurmuray ka pala nga ruda. Saan ka unay nga agturog-turog tama nga no ngumatuman ti presyon ti daram. Iso ano mabalin, agtutugaw ka. Ay, kakangay nga ta, tilo makayon. Ang mabayagpay ti apit ko. Ay, ungayap, nakapasyar ka man. Nalagip ko nga min, ti naibagam iti ang audi simangkurak. Sumangka, Sorry. sumangka. Jabla. Malagip ko nga min, tinaibagam iti ang audi marungkarak amang ngalaki ni Kristala amang tarawid-wid iti negosyo. Simangpot itay bigat. Saan ko pa'y nakasarita? Rimwarda nga min nga agasawa. Ay, noan niya nga min tinangasawa ang pailaan. Lakay ka na, Alfonso. Saan mo na maanak ka ni Kristala? Napigsaak pa'y lang amin ide. Itno sa anak anang asawa. Awan ko mati mga sikaso iti negosyo. Takot ti nangampun kayo pa'y lang kinisirya ka. Saan mo't anak ka adal? Ay nga matakmat, napigsaak pa'y lang, ta 20 taon ti inununaan nyo ngam iti siyak. Mga ano malam to na yun. Ang makasangpat ni Kristala. Urayam ka di idakan ni Ralphie. Nabayag akong dito'y. Pinagmeriendanak ni Pipita. Amok mati mabait, no? Makipangrabiyak pa'y laang. Uray sa pagtulangan ti agsublintong bigat. Si Martin kamat na nang roket itipon na gititarong at kamatis no no? Kat nalpas kong walurin, Pepita. Ay nga na ko'y nagkatututudal mo kat dagat-dagapay tayo na. Tumaktal ka nga rutan kasi pungakaw. Pepita, pampanunot ko sa bali imula. Lungatat pechay kinrepolyo, ha? Mat! Ngam panawan aya, peripulyo kan pitsa ita. Impagpay no, sitaw. Ayun kaya man niya. Kapsut panunot ko talaga, Pepita. Awan lata. Ay, ang dagbos-bosina. Asik ang tagsipag. Ay naklukat ang tigay. Saan ko nayam amo ni Ralphie itay bigat? Rimor kami adagos, Alfonso. Ado nga min tinasikaso. Kabagyak ni Ralphie. Ralphie, ni Alfonso nga asawa. Kumusta kayo, Lolo Alfonso? Anya kaya? Angkel ko ng kadi.
Babalin mo't adadi, ti awag mo kanya, Ralph. Ngay magtaada ka kadwa ni Kristala. Kamang tarawid-wid iti kumpanya. Nagmayata ka da gusta na uma ako na nagmaneho iti taxi iti Manila. Ken gapot ang nagtrabaho akmat iti kumpanya edi, napintas dito agun daway ko na. Ala. Sa apay ko bata makaanos ka. Kumusta kan, kamutong? Lanok ko umawag ng naunaanak lang. Nasaya lang. Dandanin makabulan mo dita pagkat katulungan. Talangan nakaawa ka. Adun sa lang amin unay, matita ka kumikuman ditan. Awan unay trabaho iti garden. Makumikom kami lang pagpagwapo kinyandong. Ay, talaga, si kakamutong. Sigun mo tagwapo kayo, sigun iti bagpagayo mo't lang. Wow, sana all. Ay, kumusta ka nagidamom? Saya atak. Saan unay na nakabalbalin ni Sir Alfonso talakayan? Madamat ni Nunong ang punda kat makamang sasikasukin ko na. Manayunan ti Sir Biak. Nadintang ti kapaggan ni Madam Cristala kadwa na amang imatong. Lalaki o no babae? Lalaki! Pipita! Agling ka talaga! Nay, sino na dyan, Pipita? Ninunong sa karintaran na ka-grade. Ha? Mabit lang. Pinakitaan, right? Babay ka mo tao. Pipita! Nyamot ka. Matanaglaw ka tao. Ay, umayay! Nadanadlaw ko at tao, Pipita! Sinarak na tayong samot din! Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Kumusta kan ka mo tao? Lanok kumamat umawag ang nunanak. Ay, nasaya lang, Pipita. Dandanin sa makabulan mo dita pagkat katulungan. Italangan, nakaawa ka. Adun samat lang unay ngamin ti pakakumikuman kita bugyasan. Awan mo na'y trabaho, hindi kartin. Nakumikom kami lang gani Antong. Nagpagpagwapo. Sikaw talaga ka mo to. Pagkatawaan nakmanan. Sigun mo tagwapo kayo. Hindi pa nagkunayaw. Ay, sana all. Kumusta kayang nagiti amam? Nasayata. Saan unay na makabalbalin ni Sir Alfonso talaklakayanan, Timan? Ha? At damat ni Nonong ampun na, kadwa ka mga sikasukin ko na. Kat, nanayonan ti Sir Biak nadimtang ti kapagkat ni Madam Cristala, kadwa na, mangimaton. Lalaki o no babae? Lalaki. Ay, Pipita! Tuk-tuk-tuk. Lingka dalsam! Mala, Pipita! Yamat. sino na dyan, Pipita? Ni Nonong sa. Karintaran na kanya. Mabit lang na nakitaan, ay. Manang Pipita, nadlaw ko tao, sinarak na tayong samutan. Anya, sinurot ni Bagbagang. Kasano ko mga na makastarkat na katlang kami na rin daw? Wadno kita Pipita, adda tao lalaki. Anya? Sigawan ka no. Kunak lagi din no daw nakastra ka tao. Ulay si ka, Ralphi, adda kitang tao. Ano ganun? O ito nakita. Siga no. O nakita. Adda sikreto yung kinipipita. Ala, Sir Ralphi! Nagtugtog ni Nonong dito kwartaw. Matartaranda ka na o ba na nakita na nakastra ka tao? Bukod na nga niniwan na tinagita na pipita. Matulog kayo. Mangsinga kayo ititurog. Sika nga min, Ralphie. Di ka lang makatip-tip pa eh. Dandani na kalangarunin na tiliwan ni Nonong. Sos, bayaman na yan no. Bagay na tinagan na. Kurang ti panunot na. Jaski. Sa nagsubli ka pa lang dito yung kwarto. Ang mga no, makadlaw kan ni Pipita. Nakabangbang luwang amin. Sa, nakarasarasa ita pagananay mo. Padasan ti mga pros kanya, tumpaan ka. Mapan ka kiti maturagan. Adapay nasapa pa panantayin ton bigan. Ore maminsan lang ko ma. Anya maminsan. Mapan kan. Apay ngayon doon na kay. Ano ata maturok dito yung kwarto mo? Anya ang maturog ti bagbaga. Kahit mun sakit di ti matumpa ah.
Alright, ate amuda kita agkabagyan tamat. Mapanak man lang maturugan. Ay, baga bigat yo, Sir Alfonso. Kumusta ti bigat yo? Naimbag mat, Pipita. At talangag ko nga rin pa nga iti rabi eh. Kasla timak ni Nonong dayday ng ngagkaw. Si kasi may isa. Adapay ba isa at timak ti lalaki ang ngagkaw. Ni Ralph Dayday. Ninunong mo't ngamin. Imbaga makiting nga da nakastir ka tao dito'y balay kat nakarikap mo ta amin na ridaw. Anya, Nang ni Ralph iti pa nagkaribuso ni Nunang. Isa ko na nga abangan na niniwan na tinakita na. walaw. Ang niniwan ni Ralph, tinakita na, Pipita. Imbag bigat yo, antido rin na. Sapa kayon maya. Ada pandisal intugot yo ta agkapita yo, ha? Ay, awan nunong, nalipatak. Eh, Katno damot paggatangan iti marunggay pandisal iti asidegyo. Sinapak ti nagsubli, tadyak na uray ni Kristalin. Apaya saan ani Pipita tinangilukat iti ruangan? madama ararami din pandisal. Nay, Anti. lukluk kunak sa. Dinamag mo no ada intugot ko a pandisal. Sa kunam, agar aramid ni Pipita iti pandisal. Kun naklala dyan, ti. Sumrot kayo, ah. May kayo, ha? Kasano ang makastril ka no siniraan ti ruangan? Ay, wala kayo. Ay, sika man. Ay, kun. Di siya. Sika pa'y ngamin akurang-kurang ti inampon ni Alfonso. Naistorya ni Pipita kanya na may kayo kano dito idikalman manang Dorina. Ah, Pipita! Ada ka di pailang ni Ralphie dita. Usina! Ibaon mo man dito eh. Tanda ni manang Dorina. Malakon. Oh, iso ka diti na istorya ni Alfonso akabagyam, nayabam akaduam amang tarawid-wid iti kumpanya. Isungak pa iso manang Dorina. Ah, Ralphie, ni manang Dorina. Kasinsin na Alfonso. Kumusta kayo? Pakitayawak ti panakamamok kada kayo, madam. At apo masitak iti kinatayag ni Rafi. Ay ngam, diyak masinuno basketballista wen boksingero. Ay na, nagdadakal dagiti iman. Sana ka basketballista, madam. At adapay sana ka boksingero. Napadasat ti ng opisina di Manila. Kami din nairaman na ka nagrally. Inanusa ko, pinagmaneho iti taksi. Kastagayam, agyan mat nga rod ni Ralphie ditoy. Kapilitan, taadayo mo tinjay lugar da. Supay nga no, agabang. Nalawa mo tayo ti balay. Ado ti kwarto asaan na maus-usan. Sa bagay mat ngagpaiso. Uray upat kayo nga iserbian ni Pipita. Kabaulan na pala. Uray, umay kayo pa'y makipagyan dito eh, balay ni Alfonso. Kabalan pailaan ni Pipita, adalusan. Kodak no sin maruno ka kada Kristala. Ken Ralph arimuar Dorina. Adda ka pa imbutlagayam. Apaya kasla kasuoran teropam. Ne, unay mat day tangay bagam Alfonso. Napudpudaw kalabasit nga miti siya. Ngam, sana kaslam maururingan ti rupak. Ti kayat ko asawan. Kasla da kaguram. Dahil man Kristala nga asawang, uri ka no umay makipagyan dito balay mo, kat kabaalan na pailaan. Timang serbi ka datayo. Para na'y talaga yung bagam Dorina. Nakagura kaan. Ay na, kat no damot bukod ko balay. Uray man kit dino day jay Ralphie ti makipagyan. Ay, nataenganak on, ngam kabaalak nga ilutwan kan ilabaan. Dan sa pailang plano mamakiasawa. Umapal kan sa mata makasawa iti ubeng. Ay. Sanak nga adda pagsurunan na. Awan kanyak daytan. Uray si bibiyag pay day di si Priano abayaw mo. Ay na, kagurak ti makulkul ding iti nga tirabi ikan parpangon. Si Kamat, ang angawon ka lang. Adda malagip ko. Talaga nga ta, nga agkabagyan da Kristala kan Ralphie. At nanadlaw ko iti daya bakit Dorina, Kristala. Manakibiyang sakit di. Isungar na masurong nagkankwana. Itatanda ka ni Jay Balay. Ang mga no adamanan, ang kanayon di pa nagpasyar na.
Alright. Tayo terabimat lang at datay di balay. Ang mga no agata, asaan ta apulno ngagkawagyan. Bibiyang na pa'y. Kung saan ka man kulding? Ah. May idong partanto lang ata. Asan mo Jack masulisog? Nagkiting tapaudam ni. Di mo ibaga, sulisugan ka. No at data dito yung warwar, when no ijay opisina, awan sa bali a panunutom, no saan ati pa nagtrabaho ta. Ado din napipintas ka emplada, apagi pagsaa, saan asya? Napayangan ni Nana rin natin manaw. Kinasarsarita ng samay ni Nunong. Kasla makakulang na nakarupang ka ng detaya mo daw. Ay, saan nang sama gusto ti kata ni Ralphie dito'y balay? Apay nga tangamin nakasapulan ni Madam Cristal at ikadwa namang tarawid-wid itinigo ko siya ni Sir Alfonso. Katsang mat na makabalbalay. Tita, kumay ka man dito kwarto, sa tayo bangaskan ka. Nakapala. Iba na ko, Sir. Sumayan, Sir! Pipita, nakaparaw ka timot lang ni Dorina. Wen, Sir! Naruam kamot ngamin, iti kinaman na nauna. Ugali na talaga na ijay. Tanda ni sana nakaasawa. Ngayon baga, tanay turad ni Cipriano. Tinangaram kan ko na. Numkas ka na kami, iti tayo di siryaka. At anak na, tana ba kita na nag-asawa? Ninunong gayam. Ay, ko, Sir! Ang mga noda iti likod ti balay nga ang dakdakiwas. Saan ang makaruang? Ta nakarikot ti ruanganin kandadok. In ka man ayaban, na impaglaang nga takasarasarira. Ayun gayam, uray ta amom tagmaneho. Sursuruam to man ngagmaneho, inton masangom. Wen, Sir! Jaklakit di mabalint agriro. At nakitak alalaki di rabi eh. Talo tayo, alalaki dito'y balay nunong. Pudno, ti kunan ni Pipita. Gawan ti makastra ka tao dito'y balay. Tanda katrangka, kan inrikap na nagititawa ka rin Bueno, da kayo di nakitak idirabi eh, daddy. Kabaalan nyo kadi pala, Bueno, mailiw kayo samot kini Auntie Cristala. Kaubingan na. Ken, way sus nagbanglo. Iliw ka ko, Pay. Awanan, sa akong kabalan pa inonong. Alya nga taday jay, daddy. Hala, ang mga ano, adamat tan alya dito'y balayyo. Kastaman di ko nagkan ka, darling. Agtugtugaw ka sa paminsan dito'y salas. Madino na kaida kalatan. Panahon kayo pa dito kini Cristala, Sir Alfonso. Itay pa lang, makadigdigo sila. Nagdaga kami. Cristala, kumusta ti kumpanya? Nasayat man. Saan ka madanagan? Tawan problema. Aglalo, tada ni Ralphie akaduak amang tarawidwi. Damdamagan ta ka, dagiti empleyado. Nasuro ka na makatawag. Adak nakapasyar ay sa opisina. Aging ka, kutlagan dito'y palay. Narigat may makawatwata ko rin dito arubayan. Saan mo nga ipapilit? No saan mo kabaulan, Alfonso? Nagayang may pagkakristala. Magano, mabalay na maturog kay ti kwarto kinton rabe, ha? Ha? Lukas pagarigan ta, kilat asumro ti sakit ko. Adda ka magarayal kanyak. Sige. Mabit lang aron. Tayo saganak dagiti bado. Ganda dubay ang masapol ko. Uray sakit ha, makadigdig sa. May mayat lukas ta, Pipita. Sursurun nak tungal ngagmaneho ti kotsi-kotsi Saan na kutsi-kutsi? Pudpud no ang kutsi. Kutsi-kutsi nga rod. May mayat talaga. Surun nak tupay ti karate aksta. Kabailan? Ang mga matuktukul na kita tultulang mo. Ay, saan? Di nakbulbulo Apay kumabulbuluan ka. Ay, kailangan na nakapanunot tayo ito yan. Pesuro ito karate. Kaano nga rod amang rugita, Pipita? Kita Inton madamdaman, no aganta pa iti daan ng kotse. Ang mga numadin, ti baterina.
Purero yan tayo itong Sabado no ko, padayaw ka. Intun Sabado pa yan. Susulunmak iti karate apipida ah. Sige, kapalit man. Net. At kaya problema. Awan mabati amang bantay kini Sir Alfonso. Sakbay gaya mabalipatak. Naimbag, tasaan kayo pa yan nakapanaw kini Ralph. Gumatang kanto iti baro alukan. No kaano lang ang nagatang tilugan ko. Awan pa'y may satawan. Kaudyan na modelo. Kabailan ni Pipita tagmaneho. Kita daw sa rin na nukuha mapan makitsenda. Oh, para mapan makitsandalaan? Ay, nagsosyalan na katulong. Adamat tayo daan na kotse. Daan nga rutan. Maliplipatak lang nga ila ko ka nagitagbut-buti tilantok. Ay, uragaan dalaan nga ila ko. Iti junk-shop lang iti spare parts na. Ang mabalin pa yung pakiranutan. Sikat makam mo. Sa bagay, ada kayat ko agatangan na lugan. Naghinahid lagi kiti pa nagmaneho, Ralph. Masla saan mo na makatarang tilugan. Anyan tupay nga oras sa makadanon ta. Makadanon tanto lagta ka di. Saan tamot nga ta makadanon ni opisina hintun malam. Anya ka di mapaspasamakan ka. Kasalag mamayo ka. Ada ka di sakit mo? Awan sakit ko. Kastuya ka talaga. No sa anak ama pagustuhan. Awan anay di jala kay. No apa na kay da kayo dirabi. Anya nga rod katagasawa kami. Ngamawan mati na pasamak. Agparparit nan sa kangkwana na sa amin nagbayan. Bakit tumatin tong Rabia? Anya ayaw ti sasawang. Agtala ka man. Laglagi pam. Ti amo na Alfonso. Agkabagyan ta. Ah? Pardasam tagmaneho. Ado ti masapol nga marami di opisina. Maturog kayam ni Alfonso Pipita. Talaga alakayon ti kasinsin ko. Ang mga na nakakidimlaan ni Sir Alfonso na naturina. Agtugtugaw mo ta pinanawag kitay. Nagtakderak lang amin itiri daw itay. Subyak entun madamdama. Ngam sikatin na sisita makasarita. Ha? Mama? Pipita, adwa-adwa iti dayjay Aralfi. Jakmat nga rod namnamaan ni Nunong ta kurang-kurang tiloko. Numatay ti kasinsin ko. Amangan no awan matawid na kat bukod na amin ni Kristal at ti Sanikuana. Iso asikatikayat ko amang siim kadagidjay. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Mat naturog matgayam ni Alfonso Pipita. Talaga alakayan ti kasinsin ko. Naggasatan ni Kristala no, maapit tun ti kasinsin ko. Amang ano, nakakidimlaan ni Sir Alfonso na nadolina. Agtugtugaw mo tayo pinanawa. Nagtakderak lang amin itiri daw itay. Subyak intun madamdam. Ngam sikati na sisita ang makasarita. Nana, Agdwa-dwak iti dayjay Aralfi. Jakmat nga rod namnamaan ni Nunong ta kurang-kurang tilok. Numatay ti kasinsin ko ang mga noawan matawid na. Kat bukod nan amin ni Kristala ti Sanikuan. Iswa sikatikayat ko amang siim iti dayjay adwa. kasano si makidakat ka na anak lang ang batbati dito. Rabi matlaan nga dada dito balay. Kat no adada diti balay. Ang mga no adada pa ya masiputam iti rabi. Kanti kayat ko pa ya mamuan. No talaga nga agkabagyan na Kristala kan Ralphie. No, anya ti kamaylang isulang teramidak. No dayjay nga minanonong. Awan lanam na maag. Itay ko nakmanan. Nangampun mo't lang da Alfonso kini. Day di Siriaka. Dayjay pa lang anuno. At dapay kit di panagbutong ko kenkwana no dadtuma. Nana, Saan mo ka di pa yan nakita? Agisam-isam lang. Pagamuan ta dumano. day tamat ti ko na ni Madam Cristala, Nana Dorina. Kat urayim nga rod, di pa nagdarup na di tarupam. Ha? Ang mga no, danugan na ti rupam. Mapanak man langan. Laglagi pam timbaga. Dahito ti kayat ko alugan, Ralphie. Anya ti makunam. Nagwapon day talogan. Nabakid ti kahan. Dakil pa lagi ti pilin na.
May bagay mo tidiging ka natayag ka. Aglalo no, ag sapatos kay ti 7 pulgada ti tako na. Lukluk ko naksa. Kaya't munsa ti saan ang mapagustuhan. Ah, ngawak laeng. No, pinagustuhan na may napagustuhan mo tatarik namin eh. Ang tala ka. Anda makakita ka data. Kanya nga rin. Alam natin. Ibagak tupay ka ni Alfonso. Tapno sana ang mabigbigla. Kung awan pa'y tigatang ko. Kasla amok mga rudan ti mapasamak itong rabi, asos. Agtan na ka. Day takot ti kunkunak. Lakla ka yan pag silosap. Di pa'y agselos ni Alfonso katasawa. Loko-loko ni Dorinante. Dengdengeg ko, nagsalitaan nyo. Makapaisam ka mat nonong. Apay nga mo na ti panang ibalikas mo tinagan ni Nana Dorina. Ngam ti panangawag mo iti anti. Kita ang kas, may surusurot ah. Anti ko nam kuma. Day-dayo lang taray jay Di mo man luklukon tabagim. Amukmot ka tanalintag ti panagsaritam. Sa pulpulong na kadakistala, mami kanda jay aralpin. San ka nga ipulpulo? Mawatan ka? Kauray ni Nana Dorina, tiyan mo na kat atul kang agsaong. Saan mo ang kalukluksaw ni Dorina? Sikapat kami. Kat adap gul-gulpiyam no tato. Agisim-isim ka lang ang may bansa. Ngam adumanog ka pa no. Naawan ng tipuot ni Toro, idi dinanog ko dadi. Ti amok no natay din. Nabalod ako man. Anya ka di tinanggag mo ang nagsaritahan na pipita kin Dorina. Jack unay awat-awat. Ya. Anya nga, awat ti bagbagam. Iranrantam sa awan, maglukloko ito bagay. Mair orwamak nga runin dadi. Kasla may mayat ngamin no ka. Sana bali lang aruden. Nipipita lang aruden ti kasaritak to. Wano, uray kayo so ti mga ibaga kanya. Di pa lang amin siya, ti kinasarita ni Dorina. Kunak doan niya ti maangot ko na banglo. Sikabat kaya mong kristal. Sabon pa lang tinaangot mo. Ngam no nagbangbanglo ako. Nabangbanglo ak manan. No kumawan ti sakit mo ko. Makapaubing kumatirik na. Hindi na pigsak pa lang. Ano, ti sana mamati ang asawa ka. Ay na. Ano kaya taglalakay? No mayat ko matibagim. Siyak ti mang lailokan ka. Naglamis dito kwartuta. Awan gayam. Ada nakita ko na kursunada kalugan. Nasuro ka 2 milyon ti bayad na. Napayasan mo pa lang ngayon nala. Ipakadakmat lang kan ka Narigat mat no agdisdesisyon na. Oray, sikati nang ibaga kanyak. Narigat no dahil ti pagapapaan ta. Igay talakit din ti pagkapanta. Mangirwar ka iti kwarta iti bangko. Inton biga. Alam tunday yung kursunada maluka. Agyaman naklaunay. Ay, malagit ko kaya. Kumusta tinigaw siya? Nasayat mat. Awan ti problema. Agpaspas track ti kumpanya. Lukid daw ang nagiti empleyado ti pan nakaigato ti sweldo ta. Kita ti pagsaysayatan ta ha. Awan mo ti reklamo ta. Mapnagda nga tayo ti sweldo ta. Ay, Sa mabayin ka siguro nga agreklamo. Saan ka na makabalbalin? ay sige, umula ka rin matulog. Barang makariingat pa inton biga. Anya ay tayo tangay bagbakan. Saan nakakandi a pagtumtumarin ni Pipita iti agas mo? Sana ko nagagtumtumar. Malaksid iti vitaminak. Talaga paglakayak na ito ay nakusta. Makamu ka. No di mo kaya tagtumar. Si kalak-lakay. Marik nanan samad ngamin. Adandanin matay. Apay ayasim rak ka dito'y kwarto, Ralphie. Sa inrikap mo tiritaw. Nasiputan na ka ni Pipita. No, jaklamon. Sa nabalikin ni Nunong, tawan panunot na dayjay. Nervyoso ka laungan. Inuray ko ang makastrik ni Pipita iti kwartuyo kinila kay Alfonso. Sa mayak nito. Ay na, nagbanglo ka. Agtana ka. Madama akong nagsuksukat. Jakon kaya't nga ulitan tag makeup. Kristala,
Ano alain tayo ng tilugan? Nung ata, ipasurta ni Pipita. Pagluganan tayo tilugan mo ang mapanitibang ko. Sa iawit mo itong tilugan, itong maitulod na tayo ti karasyak. Mabalin nagpaiso. Kasaritak to inton madamdama. Wala, rumorkan. Tayo tuloy kong tagkawas. Man, ano ay abuyaan kang agkawis, Kristala? Kasi ka, nakadigos ka? Madamdaman to. Nasaba pa mo. Iyak. Ha? Nimpaglaan. Iyak. Nasaan ka kasi magid ka niya? Ingka kindi agdigosan. Di si tupay ti mangipay-payak. Naitaman ti mayat, Sir Alfonso. Naibusyo din niyag ko dito kwartuya ka ninyo. Kanain kumakasta. Rastan sa noobeng, kan napintas na asawa, Pipita. Naangaw kayo gayam, Sir. Iminom kayo matan. Di kayo pa'y nagtumari ti akas. Ay, madamdaman tundet agas-agas dita. Oray, agdarif dito yung kwarto ka pangalaki, di naman. Dalpas ka ka din, anang pakan ka ni Alfonso, Pipita. Wan, madam. Rumor ka nga rodan. Taday ibagakin ka. Sir, panahon kayo pa'y around. Nagsadot sa amin ni Sir Alfonso ang tumari ti akas. Nakita kasi marak ni Ralph ti kwarto ni Kristala. Malagip ko ti nangig ko ng baga ni Auntie Dorina kani Pepita. Kasan bos-bosog boksit ni Mami Kristala. Ay, yan. Marpa mo dahi tigil ko na. Ti sarunso. Makasikog pa ingatan ni Daddy. Oray lakayan. Pintas pala ganito yung nahalamalugan, Kristala. Nagparutak dito kayo na. Kasla si kamot tan dakin ko pa. Kasi kati nangisibbo ng maneho. Magatila nakarudamang usar. Sa siyaktin driver. Mabalin mo dila tasi ka tagmaneho. Ngaya mo, isardang kong arutilugan. Kasi kati agmaneho. Anya nga isardang. Kat nagadutilugan amang sarsaro nyo pa data. Asidag tapayan itirang tayo. Ay, papananda nga ron. Mabisina ko. Agda ka iliw ko ka na. Makaamo ka. Nung sa dino ti kayat mo panganan. Ay, ano daw magpaisong? Pipita, itay pailahan na kasangpet ka. Kung ako ninunong tinadlaw ko ang kuti-kuti ako to kusina. Yung nangagkangagkan kanta. Mabisin kayo ka din? Ha? Ang biling ko kininunong ito yung pag merindahan na kayo. Kapampanaw yung itay na panangala iti merindami. May sumat yan, anda na ka ano. Diyos, salbag. Hindi ko mapailahan nga kaya't kakasarita. Apay, sanda ka kinasarita iti rabi ganitay bigat. Yak nga ron kaya tamangag ni Kristala. Nagpulong ni Nunong kanya. Anya yung timbagan ni Dorina kang ka. Si magkano da Ralphie kan Madam Cristala, Sir. Nagmana mo, niya ti at atapon na kadakwada. Talaga ni Dorina. Eh, tapnawan ti problema. Yung palam latan. Nya ti kayat na. Nangig ko tinagsaritaan nyo kini Daddy Pipita. Kasi gayam tibilin ni Auntie Dorina kada kayo. Naitaman ti ko na. Lintigam dagsaw, tap nagkinawatan ta. Saan mo ta bulo ta dilap? Wah, bulo ti dilak, tawan pa'y nobyak. Isim-isim kanumot at tangamin. Anya, apay ka sa manan ti panagsaritan. Dahil kinasaritan mi ti cellphone. Anya nga min tinagan itayan? Saan ka di abullo ti dila na? Ay, ni ka mo to ti kahit mo asawan. Kas nangag mo, awan matgay may limad kan ka. Si imag ka na, da Ralphie kan Madam Cristala. Ada CCM ko, Pepita. Anya di ta sisim mo. Kita mo ka may sursurot ak may niti panagsasaw. CCM kulat ta bagbagak kitin king ka. CCM kan ang angot kamot Talaga si ka. Ha? Dalintag mo ti panagsaw payayakas na ka. Makadmo ka man langan. At merienda kayo ba, Nana Dorina? Saan nabali ka danonong kin Sir Alfonso? Nakitay pa ilaan na ka meriendada. Ay naimbagmaan ta ini kami tiyado a yelo na dahi tinimpla ma juice. Ay, nagdagag. Nalamisa mo't launay. Ay na, urayak lama alin o. Ay, gayam kumusta ti kasinsing ko.
ti salon at na ti kahit ko asawa. Nakapsot lang ta ti bagina nana. Panglakayan na ka noon. Ay, bareng agpaot pa ti biyag na. Bareng makariinton madamdam at kasaritak man. Ay katinbilin ko ken kay di kalman. Awan pa'y matikarkar na anadlaw ko. Ay sabagay kat nagpailati na palabas. Ngam di ka agpadlaw amang sisiim kanyada. Sa ipulong nak? Ay kuya daw ka. Ha? Nabayag ka din. Kumusta ka? Siya kumatimang pakumusta ken ka Manong Alfonso. O kas makita mat. Nakasarsaran ta. Ngayon, nadlaw ko nga rin mayat panaglukmag mo. Turay na, awanan, lakaya ko. Maapitak samot tayo na dyan malamak ka, iputot oray kagudwa. Ay, kagurak man day tay bagbagam. Day tapay lati na panunod mo. Kit na yung bagla ko mga nga dapang ipatawidak iti sanikwak na nagbaknagak. No agpada kayo mat ngamin, iti dayjay, asirya kay, di agasawa kayo. Sanangampun ka mal. Sabado man gaya man inton bigat. Nagpartak na daw pistala. Manipod, di man tingak dito eh. Yak pa'y nagawi di dyan lugar mi. Kat, anya ti kayat mo asawa ni ti dayta. Saan na mabaling agawid kenton bigan? Ado ti aramiden ta. Pistala! Simbang pat kayo mat gaya man General eh. Dito nga lakan. Aglugad lang aro din lagi tituman dito lakan. Rin mo rapay lang, di kwarto. Saan kami na traffic? Saan nasapa kami nagawid? Nga masapa kami arumarinton bigat. Taado ti asikasuan mi. Ha? Di kayo lagi nanan. Kuan nga rod lolo. Ayos tayo bayaw. Kaya't kukumati. Agawi di dyan lugar mo ton bigat. Ay masapol mo sa nga iliwom ti pamilyam. Aglalo do masapol ti putot mo ti gatas. Nagpauit sana iti kwarta. Inton Domingon nga ginanaak. Kano kayat mo tagbakasyon, Ralpie? Inton arinunos da ito abulan. Sutil ito kaya. Pasubsubak sa kaya't napayapagsilusin ni Kristal. Ano? Mga sinsintir na tanato. Enton bigat nga rod arogyam ti mangsuro kanya iti karate, pipita. Ken iti panagmaneho. Mabalin mat. Ngam kasano ni Sir Alfonso. Papati ngawan kadwana dito balay. Gayam. Mabalin mat nga ori iti asidaglaan. May suro kang akmaneho. Tunggal 30 minutos nagsublita dito eh. Bambanog ta na, pipita. Kapoy-kapoy kagayam. Sak ada sisiim ko. Anya tayo dyan? Ay, madik, ibagbaga ah. Namang, Neralpe. Amang ano na tipagsarsalita na. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tatlog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Enton bigat nga rod arogyam ti mangsuro kanyak iti karate manang pipita. Ken suruan nakmaten ngagmaneho. Mabalin mat latangak pa isaw. Ngam, kasano ni Sir Alfonso? Mabate, ngawan kadwana dito. Gayam. Mabalin mo nga iti uri asidaglaan nga susuruan kang baneho. Tunggal 30 minutos ang sublita dito balay. Bambanog tan ah, pipita. Kapoy-kapoy kagayam. Sak ada sisiim ko. Anya day day? Ay, madik ibagbaga ah. Amang ano nangag na sinagsarasaritaan ta. Oh. May sakit dito sa ritaan nyo ito ha. At ang sakit di pagtultulagan nyo. Boss Ralpie, bagay-bagay kami pipita. Talaga kurang-kurang ti panagsaom si Kanonong. San samot nga babati dilam. Kasaladyak mawat ano niya ti kahit mo asawan. No damdamagam kanya ngagbagay kayo kinipipita. Saan kayo ngagbagay? Ah, da kayo nga rod tiag bagay. Anya da kami. Mabalbalin man nagpaiso. At kahit kasawan, mabalbalin nga agbagay kayo. Ang maawanti pa nagtalit ko kayong Kanonong. Ne, apay atras-atras kayo, Boss Ralpie.
Ora man kiti nakarungid ka. Amok aya, no kelat alib atan nakadanugan. Kurang-kurang ka nga rod. Awan mo't nga rod laban ko kang kata. Ampun na ka ni Sir Alfonso. Narigatan, di maawan na ni ti trabaho. Di takay man lang eh. Ayos ka di, manang pipita. Ay, ento nagsapala ang asurwan na. Ni, makatulog akon. Kailangan sakit ya determinado ka makasursurong at karate, ano no? Sigurado ka, kabay lang. Padasak di nakbulbuluan. Mararingan kan samat kan kanyak ama nagisa manang pipita. Talaga naragsak ka tao. Uray siya ka. Nakaragragsa ka kunay kastoy laang. Uray awan asawa. Rogyan tangarudan ti ay agpractice. Ops! Naimpagta na si putak. Kat nakapaglisiak. Karate, di sursurun tao. Saan na din nanugan o nabuksing? Talaga nga, dagulgulpin. Sinubok ka lang pipita. Nasipot ka gayam. Singarudan. Agsursurutan manang pipita. Sige, agplaster ka nga ron. Unasan, buyawan ka ramidak. Katulanin na ka. 1, 2, 3, na! Anyan, jak nasiputan ti inaramid mo manang pipita. Napartak ka unay, ulitin man. Mabisinak matan. No nagsapat amot unay kami na rimuar. Mamigat ako mapailaan. Makaadayo ta nga rod, Ralphie. Anya kaya. Sana problema day tapan nakabisin mo. Dumawas ta mamigat. Ada nakalukatan na panganan. Sa balan sa amin ngamin di kaya't mo papananta. Mailiw kan sa No! Danugot to lang ang tatarupan. Ah. Saan ka man na magbastos? Bigbigat. Agkungtod ka man na dagos. Malagip ko gandi danunong kinpipita. Inasit ka kayo ng agsarsarita di rapi. Kasla agatap damit kanya. Anyang agatap ti bagbaga. Amang ano, makadlaw ta na. Si kantumon, adi kaganan. Saan na problema ni Nunong? Takurang-kurang dayjay. Nakaplastar kayo ni ti unag tilugan, daddy. Kapalan yung matkaan di lumugan, Sir Alfonso. Ay, karkarigata. Sapay matlaan dito lang kayo. Awan kadwa ka mabati dito yung malay. Iso sumuro taklangan kada kayo. Ang tugawag tulagan dito parke, bayat ti panaginsayo yo. Magpas kami na naging siya, daddy. Nung nagrigat, agsursuro iti karate. Saan na dahi takarati ti kayat ko asawan? Ti panagsurom ngagmaneho, nunong. Ha? Daing-laingak to gaya mong daddy. Nung ada problema. Apay, anya ti problema nunong? Basita, kit amang ano sandak ang makikita dagiti masabat ko. Ang mga ano ti amo dagat agtatalay tilukan ngawan agman maneho. Nay, ada kayo matgaya man. Mapagbiit kayo matlaanagin na sayo, awan na sa apay may sa oras. Amang ano, bisin-bisin kayon, daddy. Amo matgayam ni Pipita, saan ka akurang-kurang, no? Amangan no intun bumayag, kat marwam ka ni kasta pa nagsasaok ka. Mayat-mayat nga ro, daddy. Kanya mayat-mayat. Jak maawatan ti kayat masawan. Amangan no mayat-mat, wan no nagmayat ti kayat masawan. Kaya't kumusta nga ron ti panagin sayom? Mayat ba't basitan? Mabisina ka talaga. Ay, ayat ka talaga ka sa salita nunong. Si Kamat Gayam, di mabisin saan na siya. Kuno sana ni Sir Alfonso. Ako mapantayo nga raw din mangan. Anda si taga-restaurant ito eh. Nagluto ito'y bigat. Ito parang tayo. Kunamat ni Sir, saan na masabol. Ang mga namakatlaw naman ng kristala kang ralti. Masapol asaan da ang maamuan akabailag matgayam pero ken saan da ang maamuan nga ammo ni Nonong ti agmaneho. Yak maawatan ni Sir Alfonso. Apay nga ta saan na kayat na maamon ni Madam Cristal at ipanagsurusuro ni Nonong ang maneho. Kat ni mat Nonong, karita na ti makasursuro iti karani. Ay, saan mo't nga ro dapod na nga takurkurang na. Itayak pa lang nga agap ako. Awan ti sumpa.
At dalat tano ko ni Nunong pag na iti arubayan. Wano, nakalipas, kat nakaadayo ti loko. Naimbag ko man no saan nabiglaan latan nga agkabil. Ay padasan na asyak ti dangran. Wano, danugan na. Nakarikap dagiti tawa. Awan da nga ta. Wano, saan da pa'y anak karing? Ay, katday ta pipita. Dandanin matan nalipatan ti papanak. Ay, tinasaya at agsubliak tumanlangan inton madamdama. Apay ay asimrak ka dito opisina, Kralpi. Unak lang aruda na saan ko akayat ni Masinga. Saan ka di pa mabisin? Katnoan niya lang nga oras itay nagmeriendata. Sa mabisin ka man, eh. Anya ka dito orasan. Ay, nalpon sugaya. Aba problema mo dyan lakay. Nanggung ka talaga. Saan mo nga usarin ti panunot mo? Saan pa'y napaaramid ni Alfonso ti maudi at testament? Apay ngamin, katkaslasan mo tan ngagbayag. Asano nga ron ti binga hiyo kaninonong. Masapo lang mabukudak dagiti sa ni ko ang mapanawan ni Alfonso. Anya ti Serbina ang tawid ni Nonong. Kat pangalaan na nga ron di ti pagbiag na. Ay, problema ka pa eh. Awan pibiyang ko. Mula, rumor ka kitin. Tawag ako ni Pipita. Hindi ka tawagan. Man ano mangag ko ti pagsaritahan nyo. Irapin mo nga ron ti agkulding. Kagurak. Makadlang tungatan ni Pipita. Awakan lang ni Madam Cristala. Damagan na lakit ni Sir Alfonso. Ay, kapilitan nga gulbudak. Hello? Pipita, kumusta ang Alfonso? Nasayat, madam. Napakan mo ka di? Oo, madam. Urat na kami kinonong kat nangal daw kami pa yan. Nagsasango kayo ka di nangal daw? Ang kabalan na nga ron ti Magna. Di na magkayatan nagpa-ospital. Di nansapa yan tumtumaran dagiti daduma nga agas na. Sige nga ron Pipita. Ituloy ko dahito yung aramidag. Saan kami pa'y anangan ka ni Ralphie? Saan nga inuray ni Madam Cristala? Sungbatak na kiti daduma sa lunsod na. Diretso mati pa nagsaunan sana init na padangos ni cellphone na. Saan tayo panunod na dangos na ito ya, Sir Alfonso? Ngam okay kayo ka di matlaan? Okay kayo dito nagtugawan niyo, dito likod? Saan ka madanagan kanyak, Pipita? Ang mga numaulaw kayo. Iba kayo laang nukwat isublida kayo iti parke. Ha? Naulip pa nga rod. Makatudto daw. Ngawan ang yaman na. Sikamot ti agman maneho, Pipita. Sumublatak tumanan inton madamdama, daddy. Saan tayo unay ngagpamalam, Masapol nga umununa tayo ang makasangpa di balay. Ipaigi ko nga rin ti kutse, tas sublatan ti manibela nunaw. Makiabayak kini Sir Alfonso, ito nagtugawan na di talikaw. Iswata na ang tiyag manihaw. Imaya kita'y bigat. Ay nga mawan na uray ko anang iluka ti tiruangan. Sa din ti ayan ni Pipita taong ta. Apay nga ungtam katawan mo't basol na kan ka, Pagan-anos ang mga asikaso kanya. Nuita imaya kat nakarikip pa'y ladag iti tawa. Kahit nasawan nga aldawan, kat matmaturog pa'y laeng. Ay sos Dorina, ad-dangag bakit ka no adounay ti pakarikutam. Manano kat sa abatumat. Papanog to pa'y tinuan. Taon to lagit din. Ay, kat no nabanugan di agtalawan. Narigat ti agsapol itinaanos akatulong. Noan niya tirinantam, iso ti pagsaritaan ta. Saan mat ani Pipita ti pagsaritaan ta kat? Masurunak launay kan Karalpi. Saan ka kumaan ka nagdagulit? Saan ta kumaan narabihan? Ano muna to nagpigsa ti tungtong? Anya pa lang ti problema kat nakadanon talang aruda. Nagpayag lagi kami na ni Pipita mangilukat ti tiruangan. Apay nga, inarakop ka na. Marakop ka na. Saan mo samot na ipapas ti ilimuan niya? Kasano ajak nagriyaw ka ni marakop kan ka? Hindi, nakabutbutang. Nagpigsa ti gurod kan nagdadakkel dagiti kimat. Anya lakim kimalakas ka ta gurod mo ti kabutang mo. Kasla mabuo mo din ti sarming tilugan ita.
Ay, dakayatan. Namukla ko mga tudo. Nanggianak ko ba itilikod. Nakimlibak ko man iti sirok ito gaon. Nagbayag lang kami ni Pipita manglukat tiruangan na. Day talaan. Kimkimat ka naguro ti kabutang mo. Unay kang Kristala. Agasem ngamin mo iti maguruudan nga. Apay ang nagbayag ka anang ilukat itigay Pipita. Nagpitsa nga lagarutin ti todo. Saan mo ka di anangat di pa nagbusina ni Ralphie? Nangan ko madam ngam nang sapulang pay ngamin iti payong. Naimbag nakaputi ni Nonong. May sakan sa amo ta mabutang iti kimat kilguruud ngamin, Pipita. Nagkabut-butang ang pay susar. Ural na sumarot ti kimat iti unag ti balay. Kaya anya nga ay. Mabutangan ni madam. Talaga mabutang iti kimat ni Kristal. Nagtaro-taraya si Murag iti kwarto na. Tidakas na. Sarming titawa. Kandagiti diting. May pagabigat yo, Sir Alfonso. Kumusta din ang patnagyaw? Manungal daw mat kami na nagtudo kaslag bagyo. Adan ti bill ti kuryente, Pipita. Simang patitikal man, sir. Nasurok 5,000 pesos ti bill. Ay! Nanginalata ti bayad ti kuryente. Ni Nonong Gayam. Ni Nonong. Anda siguro, Jerwar. Mapit lang din na kayo man, sir. Huwag man nga rod. Kabalan nan sa amat ti agmanayhon. Agpakuyog at kumaken ko anay ti doktor ta agpa-check up at. Kaya tiyo, ako yugan kayo, sir? Ni Nonong Latan, Pipita. Saan kaunay ang madandanagan kanya? Nagmayat pa talaga na ito eh. Baro alugan ni Kristal. Napaggas. Titaray na. Nuda kami itong asawa. Maiturayak to aminin. Bagay na. Mayat plano na saan na apabagyan ni Nonong. Masapol ko agalistong agparami iti testamento apirma nila kay Alfonso. Mawait lang. Sana katanag ito. Kasla tisigod alugan ni Kristal at tinasabat ko. Ano? Kalanglangan na lang ata. Adda ni Kristala iti hotel. Mapakimitingan na. Kinudot na itay. Inasar na. Talagang nalapsa ni Kristala. Nagbanglo. Wano? Nipipita ta. Inang maneho itilugan alasabat ko. Amang ano na pang nakitsenda? Imbaga ni Pipita, nagpakuyog ka kano kininunong, nagpa-doktor itay bigat. Manong Alfonso. Inungtak ni Pipita, ano pa ya sana kimuyog ka na kayo? Nakakita ka man na iti pangungtam ken Pipita. Kapag biit kami lang iti doktor. Kurang-kurangan lang arudin day nga ampun mo. Ayun gayam, nakapaaramid ka din iti testamento. Apay, kaya't mo ka din amatayak. Ne, madiman day ta sa lunsod mo kanya. Anya ka diti plano. Nagado, asa ni ko? Paaya baktuman nga agpaiso ti abogado. Taagsarita kami man anaimbag. Tane, Ada ka na nakakita ka nito ay opisina? Ha? Kunak man no iti doktor, tinapanan nyo kininunong. Wenno di magas kayo kininunong kalpasan, nagpa-doktor kayo, Manong Alfonso. Ore, kuya anak kinton. Kano, tandani saan ka pa'y amakaruar dito'y balay? Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa'y nakapag-subscribe, at tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Kinuna ni Pipita, nagpakuyog ka kano kini Nunong, nagpa-doktor itay bigat. Inungtak ni Pipita, ano apaya saan akimuyog kada kayo? Nakakita ka man na iti pangungtam ken Pipita. Apag biit kami lang iti doktor. Kurang-kurang lang arudan day tanga ampon mo. Ay, gayam.
Nakaparamid ka din iti testamentom. Oh, kaya't mo ka di amataya kun, Dorina. Ha? Paaya magtuman nga agpaiso ti abogado ta agsarita kami na saya. Darling, ano nakakita kan kay di opisina? Ha? Kung nagmano iti doktor, tinapanan nyo kininunong. Wano, di magas kayo, kalpasan ang nakapagpadoktor kayo, Manong Alfonso. Ah, Urayak na nakigtot. Katno, dandani saan ka pa'y makaruwar dito'y balay? ay, amangan no na pagkamalyan lang dagiti empleyado, asyak tinakita na. Sa anak mo't kit di amamati Narigat pa yan na makaruwar ni Alfonso. Ay, urela ko maiti arubayan ti pagnaag. Ngem, jak ka ba ulan? Alis to, aga mabanog. Sana na problema pa'y dayta. Oran siya, kat sa anak mo't amamati. Ay, sumra ka ko ni ti kwarto ka. Ay, nanagringatan tila ka. Talaga nga, adun ti marikling na. O, ayanan ni Nonong, ta ibilin na kumaka ni Pepita ang mga yagit itanom iti kwarto. No, napansa man nun, nagbalog di kurang-kurang. Tidakas na, no simro man na yun. Kat no asino la ditan, ti matandanog na ta. Nakita ka di tarawar itay. Ang mga adapay lang ni Pipita iti kusina. Naituyan ti danong, sir. Ngam, nasapa kayo kumangag tumar. Mangpabayi kayo pa lang. Pepita, denggam da ito nga ipagaka. Ikapsot mo lang ang titimag mo, tapno saan amang nagdarap kan kristal at ibagakkan ka. Intrangkam ka di matlatiri daw? Inirikap ko lang. Ngam, saan ko intrang ka, sir? Saan na ba? Kasting amin. Adda na kay bagakin ni Ralph nakita na kano nagiti empleyado anapan ije kumpanya. Ha? Impambarko nga iyalaan na kitidanom tapno saan da ang makadaw. Oray ti ipapan mi kan Nonong at masapon asaan da amawan. Yak kayat amaamuan da nga amon ni Nonong ti agmaneho. Apay aya, aday tapay lang, di sang kadagulit mo. Nakita mo't ang nakakapkapsot ni Alfonso. Dandanisan na pa'y amaguyod dagiti saka na. Linuklo ko daklang arod dagiti empleyado. Makaramandamot nga ron kanya ka. Ay, saan ka nga agkasta-kasta? Maditi agkabil. Ungtak ida, tikat ko asawan, saan ko ida kabilan. Malagi po windi. Kaano akasarita na Alfonso ngagparami din iti testamento? Ay na, mga alak pa'y lang itinapinta sa gundaway. O sige, rumor kan dito kwarto kat makadlaw dan. Mailiwak na ron mo eh. May agtal na ka man. Agtapal ka. Ang mga nagsiko ka. Ikan ka lang, ti pagbayad mo iti babae. Luko ka. Iti day tawat-awan mo. Agsikog ka pa'y lang mo eh. Lipas kayo magkaya man kinidadi anak sarita, Pipita. Dengeg ko, imbaga ni Ralphi. Mas naawak nga ron. Kunak no, iti doktor lang. Kaya pananyo kay ni Sir Alfonso. May mayat maniho, Pipita. Pimpintatlugan. Sayang may dumpar. Apay at talugan pa iti sayang Tabihan mo isayang. Talaga hanapan kayo iti opisina? Secret. Upang mas masaya ako nada iti Tagalog. Yung nakapsot ni Sir Alfonso. Nakita kita marigatan na magna. Iso at tinulunga. Naimpang, tanalagip ko pa nga impatugaw iti wheelchair. Ay, hindi nga tayo naman tipod na. Talagang matanapat ni Sir Alfonso yung opisina? Nagdamag ni Pipita kanyak dadi. Kasla mamati mo't anapan tayo iji opisina. Ngam isumat ti pudno. Oray no saan pa'y na amaamuan ni Pipita dayta, Nonong. Data pa'y lang ti makaammo iti dayta. Saan ta na sekreto dadi? No saan ang natalaang ti makaammo? Inawaga ko ni Sally, katin ka rin naman nga sun ti makaammo kada Frenchie kanda giti daduma na kaibagakin ni Ralphie anakita da kidya opisina. Oray ta managangaw ni Frenchie. Tanugak kumaday niya Ralphie. Ngam tirigat na, di na kaya timang angaw. Saan mat nga ta? Kanayon ko nga ibagakin ni Cristalina, patpat ka na dagiti empleyado.
anasaya at ti panakilangan na katakuan. Padas na danog. Sa danog lo pa na. Pagdraag ko pa na dali. Saan anasaya at dayta nonong amangan no saan mo akabalan ni Ralph Dagdakil ti bagina. Daddy, sika sol-sol saok, ha? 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 Amangan no bumaybayag kat agpadatan akas ti panagsao na nonong. Sa anak mo't nga antit. Damak lang. Ura dakil ba generalpe. Sa anak abot-bot teng kingkwana. Buyanda ka. Oh. Nay, karatista ka mo't kaya man. Sulsulo nak ni Pipita Daddy. Sakto man ang sulsulo na ng bigat. Guston! Guston! Ang mga numatalapos nak. No kaya't mo tagin sa'yo, mapan kay Jaro Bayan. Dalawlawa. Pudutan Daddy? Ha? Damdamalangan. Mababain ang nagpa-dispenser ni Sally. Nag-aangawan da kanulaan kada Frenchie. Sakit din diloklok wanda. Danog tuba ni Frenchie. Ala, di ka lamas yan kat nagkutong. Baklan sa tiloko. Mayat ti kikendingan na nukwa. Makiin na pirpay kadagiti babae nga empleyado. Ikat ang bida nga empleyado. Tapno adda pagnakmanda. Ralphie, ay saan na mabalin Sangka ko na ni Alfonso nga ilalaon tayo dagiti empleyado. Kaya't napaikit di nga maingato ti sweldo da. Anya aga po. Agam mabitlaan. Mabalin mo pagparangan ana ingato ti sweldo da. Ngam itad mo kanya ti pakadagupan ti maingato ka sweldo da ha. Ay na, narigat mo nga aramidan dayta. Amangan no agpulong ti cashier kin ni accounting ken ni Alfonso. Ay na. Kastao na lagi din abutang mo iti dayja alakay. Alis tula pamalmalan dagiti adwa. Siyak ti makamo. Tikit ti asikaswam. Ti pan nakaarami din ti testamento. Okay? Ay, dayja adori na ti problema kontrabida dayjay kat. Apay, makabingay? Di mo't bak nang dayjay san ka di? Bak nang latamot ni Alfonso. Isungaron nga idi nagaram kanya. Diyak nagpangadwa. Nagpakaikasarak adagos. Man ano ti aglaklakay. Takayo mat gayam, Auntie Dorina. Pinpintat kayo Bangbanglo kayo pa yo. Uwan takadigdigos ko. Sana kakaskan ka nga ang dod. Bangluwag mo bangbanglo kayo la iti talo adigot. Kaya't dasawan man manukang agdigos. Apaya si katinangilok at itirwangan. Siya ding nagpukaw yo Auntie. Di siya lukat 3 daw. Talaga nga bedal ka tao. Di mo may diretso ti agsao. Di unay mauawatan ti bagbagam. Ada ni Pipita iti kusina, aglutluto. Makita may diretso magkayam ti agsao no kayat mo. Dram-dramaan naglaang. Auntie, di nakpulpulong kristalin na. Di da. Nagakupay ti dakulap na nagparinto mong itisangok. Ay, mga nukula at atong paanak ti loko. At kano nakakita iti daan alogan ni Kristalin. Asino tinagmaniho, Pipita? Kasano nga na ito yan? Pipita, ni Dorina ka di ti kasarsarita. Kastangan pa, Susar! May dito yung kusina, ngayon kong ang lutluto! Ngayon ang marutisang mo. Tamangal daw dito ibaon mo man ni Dorina dito yung kwarto. Anya ti ko na ni Alfonso? Ngayon nakano, tininiutok men na po. Itamangal daw kayo dito. Mapan kayo kano iti kwarto na. Daawatan man ti imbagana kat nagkapsot ti panangibagana. Ambisyosa ta inosar na ti logan ni Kristalin. Logan da ni Alfonso idi makamaneho pay laeng. Kasta ka ni madam? Talangga na yung rap ni Nana Dorina. Iso ka gurot-guro ni Madam Cristal. Ay, apay ka no anak ipyan kat kasinsin na kano lang ni Sir Alfonso. Anya ayat ti basol ni Pipita ken ka ket nang nagkuakas laong tam.
Nagungetak aya. Aslasaan ka pa'y laan naruwam iti boses ko. Nakita da ka no ngamin tilugan mo. Kat asino ti magmamaniho no saan ani pipita. Balog mo't akatulong dayjay. Imbagak nga rod kan kristalin idi agumatang iti baro alugan na. Dayjay daan pagluganan ni Pipita numapan makitsenda. Na, naglaingan nakatulong. Makitsindalaang aglogan iti napintas akot, che. Supay nga min ti tricycle nga arkilaan na. O, anya ayat inayam. Di mo pa'y kayat sa rungkaran ka tapno maamuak ti kasasaan mo. Ay, saan ka madanagan ta sa anak pa'y anatay? Ay, ako kamat aya. Anya kamaton. Day takit din ti ibagbagab. No saan mo amay turen, nga iba nga kinala kay Alfonso, ngagparami dan iti testamento. Adam amok abogado. Tiag pirman tulaan ng taramidan da sawam. Napintas magpaiso day ta na panunot mo, Ralphie. Nakapsutan, nagiti matana. At saan na amabasa na imbang. Pag parang makasapulan dahi ta papeles para ito opisina. Ngam tipod no, may sa testamento asikalaang tinakanagan ng agtawi. Saan na nga ta mabasa at testamento day dyan? Kan makita na asyak ti agtawid? Ag nervyos kan sa amat. Siyak tamaan mo. Agparami na kiti talo testamento. Ti maysa, nakalanad tinagan nyo kininulong agtawid. Sa timay kadwa, sikalaan tinakanagan ng agtawid. Kat di may katlungay. Kwa, reserbalaan na niya. Ti kahit kasawan, blanco tinagan na agtawid. Alis tulangan nga isurat tinagan mo. Ay, saanan ang masapol day ta? Duwalatan. Ay, at tapay gaya may sa problema. Masapol asi iimatang ninunong. Nakaapoy ka talaga magpanuno. Makamuak to ka din. Saritaan ti agasawa day ta. Makigtot kang tulangan inton awan ti matawid mo. Agparami dak iti falsifikado kapapeles nga ilako nila kay Alfonso. Kanyak amin sa likwana. Malagip ko gayam, imbagag idikan ka nga ingatom ti sweldo dagiti empleyado. Saan mo ka di pa nakasarita ti kahera kan ti accountant? Idi pa'y lalawas na kinasaritak ni Sally kan Frenchie. Oh, apay asaan da nga impatong palatagos? Kitaan ka no pa ni Frenchie, no mano ti mabalin napaka ingatuan ti sweldo dagiti empleyado. No ka ba, alak-lak ko ma. Umayak ija opisina, tasyak ti makisarita kadakwada. Ay na siya kung ti makaan mo, Alfonso. Ay, puhisit na ito alakay. Kasano nga taan makasarita? Tapno agpaarami dun iti abogado ti testamento. Ang mga maklaat no addan to ipapirma kan kwa na. Unak man masimbrak ka na di kwartong nonong. Kanya pilang taro amaminam di tiyo salas. Sisiim utot. Adda ka di utot di tol. Kaslawan pa'y nakita. Ay, amon, saan si kaaw-awat? Si kapay nga rod kit-kita po sa? Narikat ko talaga maawatan. Di bagbagam nonong. Kanawan ka man naawin. Basta si Kapipita, sipsipot ka ah. Anya man ang tisibra kam dito'y kwarto. Maturog ako man tamad maditirik na. Kasano adi agmadi-madi ti bagin? Kat adda kurang mo. Agtala ka man? Banglo at ngaminan. Ay, nakasaritam ka din ti ilakay mo. Uwan, nung maipanggap mo ti panakaingato ti sweldo dagiti empleyado ti ibagbagan. Saan na problema na ita? Nalakalaang may pamuspusan. Ay, Naralfi, rumurakan dito eh. Madamdam ang makadlawan ni Alfonso. Ay na, nakapsutak launay ah. Sana ko mapay abimang no sana ka. Rorosukan. Ay na, ay na. Man nakatatigigkinan mo, hindi ka naman. Ay, Taklangarudong na inigas na kiti bunga di bayaran. ay Sitak na, ng sapay. ni Pipita. Nakayamot-ngayam. Ay, nagsapakar na nakarin. Barbangon pa lang. Pipita. Ala. Nagtapos masama ka na kayo, madam? Kakalimdusan ka ng sapay ay. Ay na, nakapsutak launay, Pipita. Diyak ka baulan. Ay, madam! Ay, kawanan iti puot. Naimbagtan na sa rapak. Nunang, Amerika! Umay ka dito kusina, tulungan lang! Ipantay niyo ospital ni madam! Oops!
sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at log tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nakapsutak na unay. Sa anak ko mapay abimang. No, sa anak arusog ka. Ni Pipita. Ganda kayo matgayang. Nagsaba kayo na nakariyay? Nasipot pila na. Pipita? Ala, yan na basta na nakala kayo, madam. Kalkalimduusan kayo pa yan. Nakapsutak na unay, Pipita. Diyak kaya. Anya? Madam. Ay, sus, nagkusbot. Nagbagtas, nasarapak pa. No, agaling ka. May katiti kusina. Tulungan na. Ipantay di hospital ni madam. Pipita! Anya ti ko na? Kita ang na Ay, Ralph, natalimu daw ni Madam Cristaline. Naimbagta na sarapak. Sana na ito pati ulo na ito di suelo. Sige, siya ko makamu kini Kristalin. Ingkalat tal ilukatan tiruangan. Anya ang tinapasama kini Kristalin? Nadaanan ko nga nagdulduloy tila babaw. Anya? Rurusukan ka na. Nakakapkap sa tilanganan na nakalusdo yan. Alala. Daras yung timag na Pipita. Agdiretso ka dago si tiruangan. Natagsin ka ni Kristalin. Yusef! Magtanganak ka. Ralph, ang nakasakuriti ni Madam Cristaline. Masikog samit. Anya na yan ang ko. Ngarimbangaw nonong. Nangag ko ti palagpok ka ni Pipita ka nga. Ni Mami, Daddy. Nakita ka, sinakroy ni Sir Ralphie. Ngayon lugan iti kotse. Kaslawan puot na. Samay. Ano tinapasama? Ni Pipita ti makasungbat iti dayta. Taiso ti nakakita. Tatagay mo ni Pipita, Daddy. Pipita, anya tinapasama kini Kristalin? Nawa na ni tipot ni Madam Cristaline. Pinukawak ni Nonong tatulungan na kumamang ipanat yung ospital. Nangag ko, ti panang pukpuk ko mo kanyak Pipita. Ngam kasla alipugpugmat ni Ralphie ngay masdag kada kayo kini Kristalin. Anya nga amin tinapasama kini Kristalin? Apay anawanan iti po. Di mo ibaga ana high blood wano nababatidara na. Kasla aganimik ngamin tikik kinapo daw na, Daddy. Gusto na nadaanan ko ang agduldulo iti lababo. Anya? Daddy, di mo't no agdol-dol o ti babae kat masikog? Ang mga no nasikogan nyo? Naglaing kayon, Daddy. Lakay kayon, nakabalin kayo pa'y laang. Tayo ngamin alaplap sa atin ni Mami. Nonong, tumardeng ka nita. Esta Pipita. Apay asan ka akim mo yung ito ospital? Kunamat nga minira, Lupita. Nga ison di makaam mo. Anya tayo marikrik ng Kristalin. Agkakapsot ka ni pala, Uray nagbati ka kumapailang ito ospital. Mayat pasidat rin na. Dako lang problema na ito Saan ka kami na makatiptapan? Kasano itanta masikuga kon. Apay aya problema mo dayta. Awan pa'y di nakakita ka datanuan niya tinararamid tayo ti kwartong. Siyak ti makamo ang makisarita kinala kay Alfonso. Kahit anya tibagam kan kuana. Saan ka katingag nervyos? Yun di mo ka di mapanunot. Anapintas dahi ito'y agundaway. Tapno maalilaw mo nila kay Alfonso nga agpaaramid iti testamento. Ang sakit ti ulo. Nakita ni Pipita ti panagduldulok. Sigurado na ka. Asan na ka na si puta? Saan ti kunak? Adtan tong anak yo Don Alfonso. Adtan to kadwam ang makipagtawid. Oray, paampon mong tumot laeng iti di mamamaw. Nabayagmat kami nga gunggunay ni Nonong bayaw. Saan ko ang mababalaw? Tak kurang-kurang mat kami. Iso kurang-kurang mat nga tano umaddang. Bayaw, kablawan kayo. Tadang ton putot yaw. Mabigbigla kayo magpayaw. Saan kayo kada maragsakan? Iti dayja kinapintas ni Cristaline. Oray lakay kayo. Kitaan nyo. Nakabalin kayo pala. Alya, andang tumot lang mangtawid itilangan ko. Kan mangtawid ka lagi di sanikwayaw bayaw. Rolfe! Amangan ngamin no,
mapanunot kuntok ti agabron ba? Kas jay mo't nga may ninunong. Ti anak yun to, ti mang tawid, iti sa ni kwayo. No nakapsot ti bagim, dito'y kapay lang aron. Kwarto ta nga gida, Kristalin. Alright, nalawa mo tayo ito'y kama. Alfonso, adan to na nagta. Saan ko? Amas baalam ti kinaragsak ko, Kristalin. Adamot lang bukod kong anak. Nasa pa pa'y kumapagsaritaan ta. Saan kong ikarkararag? Uray siya. Anya ti amo. Lumatayak nga aga na. Panda ka di na ita pang panunutam. Apay ang panunutam na ita. Amum aya, no, mapasarunwan tupay. Makaisi magman iti data ako na. Kabay lang ka di. Diyak lamon na nakapsot ako. Lakaya ko. Ano kasbilang laang. Agpada ka di titawidan na nono. Ganti si Kuko. Kat ampun matla. May panggapit ita itaba na, Kristalin. Kasaritak to abogado. Oray saan ako na mapatawidan. Di para iti anak tanto tinapatag. Para iti masakbayan na. Oray saan mo ngay baga na ita lakaya kon. Diyak amok no kaano amatilmon ko ti angis ko. Nalagamat gaya mo iyakar ti alupuspos da ito'y alakay. Lalaki di. Kapag iso ti plano ni Rampi. Saan ang makarawar ni Alfonso ang makisarita iti abogado? Sige, Kristalin, tayo ilat kon. Malaksin, nawagan. Sige, maturog ka lang. Masapol nga unaan mi. Nga maturog ang matiti kwarto ni Alfonso. May atin ti panagorok ni Kristalin. Imun una pa'y ka nakaturog ang gamit siya. Saan nga ta makasaritak na pipita ka nono? Ang mga lumakaring ni Kristalin. At madlaw lang awanak dito yung kwarto may. Masapul nga awan ti panagatap na. Inton bigat langan akasaritak danonong ken pipita. Agi na naakpay lang itangal daw, Ralphie. So ang sikapay lang ti makaamoy di opisina, Awan ti problema iti dayta. Trabaho ak da sali ken frinja. Iswildok ti may nga to. Saan adag iti empleyado. Bay aman pay lang dayta. Nakasaritak ni Alfonso iti rabi. Amo na saan nan ang mauray a dumagkal ti anak minto. Iso asakbay nga da makasarita ng abogado. Una amon. Sige. Nalakalaan dayta. Pudno nga abogado Ang mga no agin abogado lang. Awan matla ti serbina. No peke at testamento. Talag ka kanya, Kristalin. Inangaruda na digos. Sayang mat. Tala ka. San pay lang aday ta ti pampanunuta. Kunak lakit tinasini tagtugtugtug iti kay. Kunak na nakita yung ubing amang lukluko. Tugtugin da nga may sadak tataray nga matayaw. Siya kala ti marananda, danong-danong ko. Madi kami lubing, balod ka. Pipita, tulad ka sa oka. Apay nga may nakasta ti panagsasao, makapasuon. Anya di tabit-bit mo. Inatamangga. Talagang aginaw ni mata? Ni Auntie Dorina, ti nakalugan iti nagsadang ako di Mapanakon pipita. Sika pastrekan ken Auntie Dorina Mapanakon. Sige! Baliktad pa di pa nagsauna. Siya, ti pastrekan ni Nana Dorina. Baliktad! Aginaw gaya man ni Kristalin. Kat mamati ka, asikat ti amati si Kula. Saan kan sa maragsakan nga tanto ng kanakam kaniyak Dorina? Ito'y uyawan minunong. Kasanwa dyak uyawan, ti ampon mo akurang-kurang. Siyakla, ti kakaida ni Kristalin. Sigurado ka iti dayta? Lah. Kasaritak man ni Nonong ken Pipita. Imposible nga awan ti masiimanda. Alda ni Kristalin iti may sa kwarto. Amangan numangag na kayo. Saan gaya manapan ng opisina? Kat nagtalag ka kini Ralphie nga isulaang tinapan ni opisina.
Ano, ti matalag ko yung opisina. Siyak pa lang tibos na. Oras sana kon ang makabalin. Agsuk-suk ka, iti mangga ni Madam Cristalin, itay dimpeng kayo na nga Dorina. Ngam itay mapagkukitaan, nakaindamat na. Nasayat nga rod no kasta. No payag padata, a babae, ibagaklat ta da ito. Jak mamati ani Alfonso ti amati si kog dayta a babae. Ha? On ka diti, nasi imam? Nasiman nga niya, Madam. Oh, naka-inusinti kan samot. Ninonong kumati kasaritak ngam, kurang-kurang. Isungad-ada ngagtalo kaken ka. Amangan mat no nalimod sumsumrek ni Ralphie iti kwarto day jay ababa. Damagak man ka na kayo, Adwa. Aglalo kan ka, Pipita. Mamati kayo ka ni. Asyak ti amati si Kog ni Cristalin. Kwa, sir. Siyak, daddy. Ada CCM ko. Ah, anyak tinasim mo. Ni Ralphie, Sir kwarto, Mami Cristalin. Anya, anyak tinasim mo. Dok mo, ulit-ulit kwarto, Mami. Talaga si Kanono, ha? Buwan mat ngagpaiso, Pipita. O, ang tinulong kayong orang ngagsim, ha? No, anya timatlaw yun. Ibagayo dagos kanya. Muwawan, danog-danog ko, Ralphie. Ah, agad kayo lang, ha? Masapol, asaan da makadlaw. Lumalaing kamat na nanonang. Ay, napartak ka ng gargaraw. Masapol alalay ngakpay, Pipita. Banog-banog ka kadi. Ni, lingat-lingat kan. Anang sabka, kaslanwang. Anya? Kabailak pa nonong. Sige, dumarot ka na yan. Dandani ka mo tinutumpang. Mentisak danog king ka. Si kadanog ko matangan. Alwad ni Ralphie, no sisim ko. Kamusta kayo ba yan? Kablaawan kayo ba rin? At danton putot siyo amang danog kininunong. Saan matpaya sigurado? No lalaki, no babae. Malaksid no tomboy. Nawaran. Pastuyak latan, Ralphie. Amagan, no diyakon mauray ama iyanak ti si Kog dasawa. Kitsan nyo may palubos mo yaw, saan adakas no mamindwa pa yung pasarunwan nyo? Makay ayat kamat, Ralphie. Amagan no adan sa kamatayak, tibagbagam. Sa bali man gid diti malagip ko ba? La istorya ngaming kanyak ni Cristalin. Akasla kayat yung dagparami diti testamento. No saan ka nagbidto? Iti palawag ti asawam ni. No saan ka nagbidto iti palawag ti asawam? Kaslakas jay ngagpaiso. Lalipatak mat ngay mbagaken ni Dorina idimay. Abogado ka diti kasinsin nyo? Adam amo nga abogado. Babalin mo takas ngagpaiso. Kasapulan lang ti papeles tagiti sa nekwayo. Agsarita kami to. Tablo amuran no kasano mabingay ti tawiden ti tunggal maisa. Ngem, at dabukod ko nga abogado. Nagrigat nita kasarsarita rin ti lakaya. Kaya't nansa, maisapsapat ipatpatay na. Nagrigat mo ta kasarsarita rin ti lakaya. Kaya't nansa, maisapsapat ipapatay na. Adanto ka di pa'y maaramidan ni Nonong, kurang-kurang may bayaw. Talagang awagan ka ko ba? May bagtasi kang timbawag. Anya? Basta ka di. Kasaritak to ni Nonong, taumay kami di tabalayo. Nasaysayaat at itati pagsaritaan tayo. Saan kayo matatagan? Wan! Diyak ipalubos ang mapasamak na ita. Payag ka.
Luklukat rin daw kwartong Pepita. At nasisiim ko. Ralpy, sa kwarto ni Kristalin. Anya? Umaykan, di ka baybayan. No anya ka no kita ta. Bagata dagos kindadi. Umay ka nga rin namagitayad ka magna. Kasla may panagna ni muning apusa. Apay aya simrag ka dito'y kwarto, Ralphie. Kunak lang nga rudan ama diti bagbaki. Masuro na kiti dahi dyan kay Kristalin. Iso nga ikako nito ultimatum. Ha? Ultimatum nga niya. Kaliston no patay kon. Wano si katimang sabidong kinkwana. Kasta ka rin, Ralphie! Alfonso? Hindi pa lang nagdwa-dwakan ka, Ralphie. Amok asan kayo apod nung agkabagyan. Kan nagpulong da sali ken Franchi kanyak. Anya? Ay, ha? Nang may bagbagam Ralpy, si kapat patito ka! Auston, ayog ka kurang. Sige, Pepita! Danog-danog ka Ralpy! No saan ka lang nga masikog? Mabalod ka kas kini Ralphie. Gapo ka na dito aramid George opisina kan pananglipot yung kanyak. Alfonso, kunak no. Kunak no? Nagpamarangak lang nga masakita, Kristalin. Kanagatapak ka ng ka, ide impakadam nga alam ni Ralphie akan luwam amang tarawid-wid iti kumpanya. Madam! Tumanang kayo iti sayas. Madatang sasarita naman ng Kristalin yan sa lubunso. Oh, awagan pala ti Madam Day tada ka sa babae. Kunak man no, pinabalot ni Alfonso. Masyanak mo't lang, kamasikog ni Kristalin. Oray sana siyak ti amat ti sikog na. Uray gayam kas jay ni Nonong. Iso kanot ti ad-addaan ng danog-danog kini Ralphie. Isotad adda na kasi kada Ralphie, hinday toy, ababay. Isumat na kaya man ang paisuro ti karate kanyak sam. Nakaikadeng ako nagparamid ako ni testamento. Kat ninunong lang tagtawid. Anya? Ay, kasanod ti anak ko. Masyad ka kumakan kwa na. Kat baka montong ninunong ito dumakal. No kaya't nangampunan. Anya sam? Ampunan ni Nonong ti anak to ni Kristalin. Bitaan dati mitinagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumarunong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumata naniliwa kayo papaedit kita ito nga drama. Tapos daw makaipaay tinaksak ken liliwa tagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumaran naman di mo ko manipipata di like ken subscribe. Ken pakishare met time dito nga video tayo. Agyaman at kata kayo amin nga nakipagdingig.